senator na dini. Katong tanan yung mga human na o kamon sa gawas, palihog balik na mo sa sulod. Kunya magsugod na ta sa atong ikadumang pagagmaton karong hapon. Kana bang mubora kayo ang time na to, so dunay nakakuha na, balik dahil natin sa sulod. Kay si Senator, hiling siya kuha kayo, yung tayo limitado lang po. I would like to recognize the International Alliance of Pastors coming from Zamboanga Peninsula. They just told me na nadia yung taga-Pagadian o taga-Zamboanga. And also, tunay katunggitan sa Mamanwa tribe from the tribe of Talaandi. They told me that you have something na gihatag sa tribo. So, you can have it. Okay. Ihagin usan na mo ang tanan nga naadiya sa gawas. Balik ka sa itong lingkuranan. And requesting everyone to please stand up. And before going back to our forum, ato ning awiton dungog himaya, because this song will be sung in Manakayan one day. And we believe for that. Amen? Hallelujah. O himaya, salamat ko sa iyo ang tanan, o Diyos kami lamang. Kay ikaw puno sa lupa na wala'y katapusan, o Diyos awitin ko ang lumawa. Sa langit o sa lupa ang kanan, o Diyos tanging mo lamang. Kay ikaw puno sa lupa na wala'y katapusan, o Diyos awitin ko ang lumabog. Ginoong Diyos, mahigugma ko sa tanan, tapos kang dayo, simbahan ko halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanino, kinabuhi ko Diyos, kanino lamang sa lumaya. O himaya, sa langit o sa lupa ang tanan, o Diyos kandi mo lamang. Kay ikaw puno sa lupa na wala'y katapusan, o Diyos awitin ko ang lumabog.
Kinabuhi ko, O Diyos, kanin mo lamang. Praise the name of God. It's wonderful. In Jesus' name. Amen. Let's all be seated. Let's all be seated. Palakpakan natin ang Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. Good afternoon, everyone. We are continuing our prayer time. This time we will have more prayer and asking questions. If you have few more questions, maybe 4 or 5 questions to Senator Manny Pacquiao. Senator, ito pong mga kasama natin, puro pastor. Ang expected ko dito, 300 lang. Ang dumating 700. Kaya, pasalamatan natin si Senator sa lunch. And forgive us, yung iba, meron bang hindi nakakain pa? Meron bang hindi kumain? O yung iba, 2 beses na kumain? Okay, palakpakan natin si Senator Manny. Thank you very much, Senator Manny. At yung iba, galing pa sa lahat ng probinsya sa Mindanao. At yung iba sa inyo, I think 40 ay nasa hotel. Yung iba ay kung saan natulog para makasama si Senator Manny ngayon. Ito po, Senator Manny, ay mula sa Mindanao Evangelical Leaders Council. Would you please stand up yung sa MELC? And then I would like to call Bishop Jean Udang to please, Bishop Jean, halika dito, and tell us about MELC at ano ang inyong mga words of support kay Senator Manny Pacquiao. Sir Manny, ito yung regional and provincial leaders ng Mindanao Evangelical Leaders Council. Nagre-represent between 5,000 to 6,000 churches all over. Pumunta kami dito para makita ka, makasalamuha ka, and then we could exchange some ideas with you. And siguro yung iba gusto din magpa-picture sa iyo. Diba? So, we were there in Manila, doon sa Dasma residence mo yata yun. Yeah, sa Dasma. So, ilan sa amin nandun. And then we try to convince the key leaders, because these are leaders from Zamboanga, the Caraga region, Region 10, Region 11. These are the key leaders, I mean the top leaders of MELC. And we come here to para ipakita sa iyo yung suporta namin. Although medyo putot yung iba, pero busog na. Diba? And then, siguro, ito yung rason kung bakit yung MELC is supporting Senator Manny. Ito yung rason kung bakit yung MELC is supporting Senator Manny. And we want him to hear this because, talking about ability, talking about capability, probably Senator Manny, honestly, probably Senator Manny is not at the top. But talking about the heart, we believe that you have a heart for the people and you have a heart for God. Just like in the Bible, when God selected David, he was not part of the contenders. And then God said, don't look on the appearance, but look on the heart. That's one of the reasons why we decided to support you, because we know that your heart is so attached for the Lord. Your heart is so attached doon sa mga tao. And then pangalawa, Mr. Senator, is this. When we evaluated all those who are running sa presidential election this coming 2022, ang isa sa nakita namin is you are our hope to advance the kingdom agenda. You are our hope.
face. We will bank on you. We will bet our faith on you that you could advance the evangelical, biblical, and kingdom agenda of God, which we believe is very important. We are living in a crucial moment in history wherein we need leaders that are not just capable, that are not just available, but also rooted on the biblical values of God. So these leaders from different part of Mindanao, some traveled for 12 hours, some 14 hours. We from Cagayan de Oro, we traveled for 8 hours. Okay, we come here just to show our support to you, and our prayer is that God will raise you up. God will give you the desire of your heart. You can be assured of our prayers, and you can be assured of our support, because at the moment, because we love this country, we want this country to become better. So again, here are the leaders of the evangelicals supporting you. Thank you, Bishop Gino Dang. Walang Bisaya yung dili ka makasulti. Makabisaya. Puro English sinabi mo eh. Dapat maintindihan mo rin. Alaman natin ang at saka si Bishop Gino Dang. Praise God. Another group dito, Senator, ay yung tinatawag natin G12 movement. Ito si Bishop Oriel Balyano. Mga dito, 8,000 churches and pastors sa buong Pilipinas. Yung representative ng G12 ay nandito, Bishop Early Montes from Davao. Halika si pastor there ay G12 din, pero the word for everyone. May hapon, Senador, President, kumpare mami anik ni Bishop Torres. Anyway, actually I am part of the MELT because I am also the regional chairman sa region sa Davao. We call it DREAM, Davao Region Evangelical Association of Ministers. And so we're all for you. But what as ang sa nalipayan din ako maayo is that just this morning, our national leader, Bishop Oriel Balyano, decided to cast the card yan sa imo, G12. We have 6,000, over 6,000 churches all over the Philippines. In fact, nahinumdum ang kantayalit to sa PCC, we invited you sa G12. And so, kami magod sa G12 movement during the time of Digong, vocal kayo sa Bishop Oriel. Kanya, ang mamuna-huna, nag-support niya itong very bad ko ano, ang sa pagkakaroon na ikaw. We were not ashamed to support our president back then. And we really delivered votes. In fact, after the election, isubo ni Digong si Alan Peter because Peter Cayetano. Yun si Digong, asa naman itong mga G12? Because he really recognized that he really helped him. So, today, I am one of the national 12. We have 12 here. And I just want, usara ko sa mga tulo din sa Davao, sa Mindanao. And please be assured na among suporta na animo aside sa MALC that our G12 churches will be with you and will be praying for you na ko sa tanan. Ang among strategy sa G12, pili mo yan ang lusi-lusi. No? This is what we did before, during the time, naghimong big G12. Because hilig magkayang pagpangitag kag lusi-lusi ka mga tao, disciple them. And all we have to do is to, naghimong big card, 12 names, find people, convince them to vote for Digong ito ng panahon. And I think that is what we are going to do also. Just convince 12 people. Kung nahimo na mo na to disciple 12 people, really lisod.
baligya si Senator Manny. So, God bless you. Thank you, Bishop Hurley. Palakpakan na natin ang G12, Philippines and rest assured, Luzon, Visayas, and Mindanao, and their networks around the globe are supporting Senator Manny. Thank you so much. And of course, hindi ko na kinakailangan introduce sila Pastor June Malon, ang mga The Word for Everyone. Pwede ba yung mga The Word for Everyone, yung network ni Pastor Rexel at ni Pastor June Malon, would you please stand up? Please stand up. Yeah. Yung mga ibang yung Jensen, Jensen. yung mga Sambuanga, yung iba dito. Okay. Nagkamalumon po. Nagamalumon, Yeah. Sarangani, Sarangani. okay, Agusan, Agusan. okay, Mati. Mati. Oriental. Oh, please. Oh. please stand up. Ayaw sa mong lingkod. Ayaw sa mong lingkod. Yeah. Sa Davao Oriental, sa Sarangani. Sarangani, Sa Region 11 sa Juan. okay, Dilson. South Cotabato, Yeah. Tindog, Kaliok, South Okay. Cotabato, yan, okay, Kaliok. Thank you so much. Palakpakan natin sila. Of course, hindi na kailangan ng explanation yan. The word for everyone at ang lahat ng mga pastors dyan, kilala na kayo. You are solid supporting Senator Manny. Senator Manny, marami din dito mga friends of the pastors from different places. For example, I met with a pastor and he said, meron akong in-invite na 12, meron akong in-invite na 15 or 20. So yung mga independent, if you are not Mel or the Word for Everyone, but you came here because you want to hear Senator Manny and you want to express your support, would you please stand up? Mga independent congregations, okay? Wow! Wow! Praise God! Praise God! Thank you so much. Palakpakan po natin sila na malakas. Thank you so much. See, yung word of mouth lang na pag-invite natin, marami na tayong makakasama to collaborate and to cooperate and support our cause and the vision for the Philippines. And then, Sen. Manny, if you notice, meron dito sa harapan, puro mga pastors din ito. Kaya lang, nag-decide sila, tumatakbo din sila. Yung iba, mayor, yung iba, councilor, yung iba, mga vice mayor. Pero as I have simply explained, alam nyo, si Senator Manny, prom din naman, at saka merong party. So kung merong party doon sa inyong lugar na prom din, it's good to connect with them sapagkat yun ang binibitbit na party ni Senator Manny. Kung hindi pa kayo connected doon, it's good. Kung independent kayo, kung baka merong prom-D doon sa inyong lugar, ay baka mag-conflict. Alam niyo naman yun. Ganyan. So, it's good. Naliwanagin ninyo so that Senator Manny can go with you. Tama ba yun? Senator Manny, yung explanation mo yan. Hello. Yung prom day, kahit na PDP, basta pakyawin, pwede naman. Kasi hindi pa naman, kailang prom day ang ginamit natin dahil gumawa ang members ng National Council ng PDP at allowing me to use other kuna kasi may problema nga doon sa PDP party para hindi kami magka-problema sa pagdating ng panahon. So, may resolution ginawa and then kaya po ginamit yung prompt. Pero yung PDP, hindi natin iniiwan yan. Nandiyan pa rin tayo. Okay. So ngayon, ay mag-speech ka muna or Q&A muna tayo? Okay. Palakpakan natin Senator Manny Pacquiao, the future President of the Philippines. Maraming salamat po.
nagpaos ako sa kakanta. Mayong hapon ka na tanan? Okay, mga Bisaya mo dito tanan. So, nagpasalamat ko sa inyong effort na pumunta talaga kayo dito para magkwentuhan tayo, marinig nyo yung kunting gusto nyo malaman about government and about God. Importante po yan sa panahon ngayon na kailangan natin ng tunay na pagbabago at alam na naman natin kung anong pinagdaanan natin ngayon ay ang nagpapatibay sa atin na manatiling matatag sa ating paniniwala, anumang bagay, paniniwala sa Panginoon, nandiyan ang pagbabasa natin ng Word of God at ang Panginoon nagagabay palagi sa atin. And also, kailangan ko yung prayer ninyo para itong decision ko na ito, hindi ito dahil para sa aking sarili o para sa pamilya ko, hindi. Ang decision ko na ito para sa sambayan ng Pilipino. Kaya nga, ang taglagin nga sa taas palagi for God and country. Kaya unahin ng Panginoon and then para sa bansa. Para sa kasaganaan ng lahat and then higit sa lahat, ma-share natin ang Word of God sa bawat isa. Importante yan. Ngayon, kung dyan ako ilagay ng Panginoon, lahat yung mga workers sa ubasan, nagiging busy kayo. Wow! Magiging busy kayo kasi kailangan ko kayo para i-evangelize lahat ng mga anak, especially sa bawat ahensya ng gobyerno. Bakit? Kasi kung gagawa ka ng batas para i-stop mo yung corruption, hindi mo mapipigilan yung tao. Magnakaw at magnakaw pa rin yan. Pero pag isang tao, isang leader na may Panginoon, that's the only way. Yan lang ang tanging, kanang ginuohan ay ginoo siya kinabuhi, hindi rin yung kunwari na ginoo. Kaya lahat mo ginanaan yung ginoo, kaya mahandong maka-watag-watag. Pag sige magagunaw na sa ginoo niya, sige memorize mga verses, maghandong ka, watag-watag kay naaman ng ginoo. Wala kang handong sa tao, kundi handong ka sa ginoo. Kaya ganun, siya kung saan malakot imong imuon, imong ipanday niya para sa anti-corruption. Kunya pag wala nakatanaw mga tao, mangawat yun na siya. Magnakaw yun na sa gobyerno. Kaya, kuya presentation sa government. Muna ginayon din ako, ang tanan niya kanang mga baguhan na musulod sa politika. Una-una ang maayon ninyo kay tanan nga nagasulod sa politika, nagadagan. Explain na mabuti. Nagadagan sa politika. Sa umpisa niyan, lahat ay gusto tumulong sa tao. Tingnan niya, itong, di ba, may line na ganyan, line. Ang line na ganyan. Nandito tayo, papasok tayo sa politika, mag-cross tayo sa line na yan para pumasok sa public service. Ang lahat ng pumasok dyan, ang intention tumulong. Pero ito ang na-overlook nila. Pag cross nila sa line, pag nandoon na sila, hindi nila na-prepare yung sarili nila na iba pala, yung pala may power, may pera, may lahat ng honor ibibigay sa iyo guys kung nag-cross ka sa mundo ng politika. Ngayon, kung hindi ka sanay dyan, unti-unti kang nakainin ng sistema ng politika. Hanggang sa maging corrupt ka. Unti-unti ba? Unti-unti. Ganon ang nangyayari sa bayan natin. Kaya ngayon, hindi lang milyon, hindi lang 1,000 ang ninakaw milyon, talagang bilyon-bilyon ang ninanakaw sa gobyerno. Kaya, masama ang loob ko dahil maraming nagugutom, nahihirapan sa buhay, hindi makakain ng 3 bisis isang araw, isang bisis lang, walang pagkain. Bawat ang pagkainan, tanghali, hapon, lagi na problema kung ano kakainin naman mamayang gabi.
Pero itong nakikita ko na sa national government, ang daming nakawan, lahat. Hindi lamang ang public o elected officials, kundi pati yung mga appointed officials. Kaya nga sabi ko sa lahat na pag ako nilagay ng Panginoon dyan, I will not compromise. Kung sino yung may korupsyon, kung sino yung may issue ng corruption, sino yung may mapatunay ng nagnanakaw sa kaban ng bayan, ipapakulong ko talaga yun sa lahat. Hindi nila ako mamasuhulan dahil ang aking sandala ay ang Panginoon ko. Siya lamang ang nagpapatibay ng loob ko, siya lamang ang kapahingan ko. Ano man ang mangyari, inaalay ko sa Kanya yung serbisyo ko. And I want to tell you this, my commitment, not only to you, but to God. Ang commitment ko sa Panginoon at sa tao. Kasi lahat ng mga bagay na yan dito sa mundo, yan ang malakas makabulag sa ating mga mata, sa ating puso. Ano yung mga bagay na yan? Yung fame, pera, mga material things dito sa mundo, yan ang malakas makabulag ang temptation sa buhay natin. We should know that na sa buhay natin, ang Ginoo, anak na to sa atong kasing-kasing. Ito na po, sa unang mo kay magsiko ko na una nga, kung sa una ako, siko ko na una sa una nga, wala pong kailan kay God. Magsiko na una kung saan ako pagpanaghan ang kwarta, kung saan ako pagpanaghan ang mga ari-arian, ganun. Magsiko ko na una na. Pero, katong gidawat ako si Jesus Christ, pero bago pa na ako dawato na, malipay ko, pero magsimugya po ka ng maghila ko, malipay ko, tapos problema na po, malipay, problema po. Pero katong pagdawat ako sa Ginoo, nag-surrender na ako kinabuhi, diya sa iya kaniya. Ay, niabot sa punto na kulang na lang, patay ko yung sarili ko dahil hindi ako worthy to God, worthy in the presence of God. So, at that time, for your information, at that time, sabi ko, Lord, mas mabuti pa, mamatay na lang ako dahil hindi ako karapat-dapat sa iyong harapan dahil sa kasalanan na nagawa ko mula noon hanggang ngayon. Inuna ang aking puso towards God. Inuna ang aking damdamin na lagi akong humingi ng patawad sa Panginoon sa mga kasalanan ko nagawa mula noon. Na kung nakilala mo lang siya, noon hindi ko magagawa yung mga kasalanan na nagawa ko. Hindi natin for your information, hindi natin malilim lang ang Panginoon, hindi natin madadaya ang Panginoon kahit 1% lang sa ating puso. Kung tayo totoo, alam ng Panginoon natin. Kaya nga ako nananalangin palagi na ang bawat pamilya, hindi nila maranasan yung mga naranasan namin pamilya sa hirap. Yung naranasan namin hirap, ang dalangin ko na hindi nila maranasan. Ano ba yung naranasan ko na ayaw maranasan ninyo? Naranasan namin na wala kami pagkain. Tubig lang inumin namin para makasurvive. Naranasan ko na matulog lang sa gilid ng kalye. Naranasan ko na pagdirihan ako ng mga may kaya dahil mabaho. Naranasan ko lahat yan. Kaya, ang dasal ko palagi na hindi nila maranasan. And the only way na magawa natin yan, matulungan natin sila, ituro natin ang salita ng Panginoon at ayusin natin ang ating gobyerno na gumanda ang ating bansa. Idasal natin ang Panginoon. Gumanda at ang ating bansa, walang ibang ginagawa kundi nag-worship, nagpapasalamat sa ating
Panginoon na siya may lahat. Because without God, we are nothing. Sa mundong ito, maraming mga tao na puro ang puso, nandyan yung gustong kumita ng pera, gustong payaman ng pera, gusto mo pa. Hindi yan. Totoo lang, ang tunay na kaligayahan. Ako na magsasabi sa inyo, ang tunay na kaligayahan hindi dahil sa dami ng pera mo, sa kasikatan mo, sa posisyon mo, hindi. Ang tunay na kaligayahan kung may Jesus ka sa buhay mo. Yan ang tunay na kaligayahan. Believe me. Kasi naranasan ko lahat yan. Naranasan ko makahawak ng billion. Naranasan kong maging sikat. Naranasan ko na yung maging power. Naranasan ko lahat yan. Pero hindi pa rin satisfy ang aking puso. The only thing na makapagsatisfy sa akin si Jesu Cristo na asang kagalingon. Dili ang butang des kalibutan makapagsatisfy sa tuwa, makahatag og kaginawaan, kundi ang Ginoo nato nga buhi. Mobile tayo si Jesu Cristo. Pangari ka mo kanako. Kamu ikapoy o ibugatan sa inyo pas ano papahulayan mo kamo. Come to me all your weary and burden, I will give rest. Take my yoke and learn from me and a gentle heart, and you will be take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart. My yoke is easy, my burden is light. Mga akong ginpangayo sa inyong tanan, mag-ampo kita, nga panalanginan ta sa Ginoo nga unsa man ang atong mga plano, kabayan ta niya pero hindi. Ang akong ampo sa Ginoo para masayod ko tanan. Lord, kini ako mga plano sa pagdagan ako, sa akong mga plano para sa kayuhan sa sambay ng Pilipinas sa atong nasod. Kung wala man ikaw, Panginoon, kung hindi man lang ka mag-upan sa kuha, ayaw na lang ko kadagta. Ayaw na lang ko ibutang niya. Kasi justice kining tanan kung sa ako alam ko galingon sa akong kagustuhan. Gusto na ako nagabayan mo ako, Ginoo. Upanan ko nimo sa akong pag serbisyo sa katawhan. Atagi akong kaalam nga ako mahimo ang mga tama nga mga butang kung giyahi ako kanunay tagay katadagi kong gusto. Nagdili ko magkasala pato kanino. Isa sa pinakapaborito na kong versikulo ng Psalm 119 verse 11. Ipigan ko ang inyong mga pulong sunod sa ako sa kasan para dili ko magkasala pato kanino. So yun na, mga igso, mag-ampo kita sa Ginoo, kinanglan ako ang inyong pag-ampo. Alam ko na malapit kayo sa Panginoon. Kailangan ako ang inyong pag-ampo kay tungod sa kadaghan sa mga trials, temptation, mga trials sa buhay. Although, so many people na trying to pull me down, to put me down, but I'm trusting the Lord. Hindi ako maraming maninira sa akin, maraming talagang kung anong kulang na lang yung ginawa nila kay Jesus Christ. Pero ang daming naninira sa akin. Makikita niyo naman sa social media, pero hindi niyo ako makitaan na gumanti sa kanila ng masasakit na mga salita. Kasi hindi nila alam yung mga ginagawa nila. Amen. Until na mapatunayan natin, gamitin tayo ng Panginoon na nandiyan na tayo sa kasilang maniwala. Kasi nung nag-umpisa ako ng boxing, alam niyo ba?
hindi rin naniniwala sila sa akin. Nung nag-umpisa ako ng boxing, hindi rin sila naniwala. Taga-Jinsan ako, pero hindi ako nakuha ng team dito. Jinsan, dahil hindi daw ako magaling, hindi daw marunong. Kaya napunta ako doon sa Davao del Sur, ginuha ako ng Davao del Sur. Dahil sila ang naniwala sa akin. So naging Davao del Sur team ako. Tapos after that, pumunta ako ng Maynila, nag-apply ako sa Philippine team. Kaya ang pangarap ko na makalaban sa Olympics. Kasi gusto ko na yung dala ko yung flag, tapos nalaban ako sa Olympics. Nag-apply ako sa Rizal. Hindi rin ako nakuha at sinabihan pa ako na hindi ka man marunong mag-boxing, umuwi ka na doon sa probinsya mo. Sinabihan pa ako, hindi ka pa yata sa mama mo ha. Doon sa Manila, ganun kinasabi nila. Kaya hindi ako nakalaban sa Olympics at napilitan ako mag-professional sa murang edad, 16 years old ako. And then yun, hindi ako galit sa kanila, ako nagtatampo sa kanila because yun yung God's way na doon ako idadaan niya. Ano bang si Joseph? Diba, binugbog, ginano siya, hinulog siya sa atat, pininta. Pero, at the end of the day, na-realize na okay lang pala yun dahil masih niya yung pamilya niya, masih niya yung binigyan siya ng Panginoon ng ano. Kasi po, nandiyan ang Panginoon sa'yo. May mga times na, uy, bakit godly person ako, tapos bakit nagkaganito ako, ganyan. May paraan ang Panginoon sa buhay natin. Amen. Amen! Amen. Parang mahina, parang kunti ng dito. Amen! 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 Yan. Kala ko natutulog na kayo eh. Malamig kasi sarap eh. Pero, brothers and sisters, mawani ang higayon na magkahiusap ang tanan. Amen. Mawani higayon na ipakita nato nga nagkahiusa ta sa usa ka pali. Amen. Christ is in us. So, para sa atong mga pangarap, pangandoy, ay mga pastor po nga nagadagan, isulti lang na po itong parte niya nga inig-cross ni mo. Sa umpisa, mangandoy ka lang mo, tabang ka. Parang ano ba, parang nagpa-plan ka sa buhay mo na gusto mong tumulong kasi naawa ka sa mga sitwasyon. Pero remember, God willing, ilagay kayo doon, manalo kayo. Pag-cross nyo sa line na yan, huwag nyo kalimutan yung unang pangarap ninyo na gusto nyo tumulong. Kasi pagka nagpuntamit ka, nakipag-compromise ka, hanggang sa makakain ka na ng sistema ng politika. Yun yung dahilan. Kaya nga, sad din ako dahil marami akong mga kaibigan lumayo kasi nanindigan ako sa tama. Nanindigan ako kung ano yung tama. Hindi ko naman sila inakaway, pero talagang ganun. Hindi pwede magsama ang tubig at saka langis. Yun na, ang kahayag umingit, hindi pwede magkukan. Mabila na, unay kahayag, walay kahigit. Masabtan ako na kayo, hinayang ko kayo, mga amigo na ko, ugay na taas tanan. Sakit sa kutughan, pero imun ana din na. Kaya akong prayer sa Ginoo, Lord, surround me with godly people. Expose their wickedness. Expose yung mga plano nila ng mga masama, i-expose, Ginoo. Ana akong pagampo. Kaya kinasingkasing niya ako, dililingon niya ka ng just trying to impress you, to pretend, pretentious politician. Hindi ako ganun. Kasi, nandito ako dahil sa Panginoon. Naalay ko sa Panginoon. That's the point. So, mga igsoon, napataas na ako akong insahe karon hapuna
pwede mo mangutana kung sa itong mga plano, spiritually and para sa country. Economically, pwede kayo mangutana kung sa inyong pangutana lang, kaya kung bagoy. Salamat. Mamaya we will have a picture take. Ganito tayo lahat. Okay? Pero sabi ni Sen. Manny, willing siya to answer even the most difficult question that you have. Okay? In his spirituality and his plan for the country. So Pastor Jun Malam will control the questions kasi siguro 5 question lang. At may isang question lang, wala nang magpipreach. Alam nyo kasi mga pastor baka 12 points muna bago mag-question. Alright? Katong mga evangelist ay sa pagpamutanan. Katong pala. Parehas kanina, tagaan na ito bigayon gihapon. Mamutanan isa, dinhi, upat na ka, wanta. Para naway mahay. So, asa may unahon na to? Unahon na to dito sa diri sa tungak. Sige, kami mga senior man yun, unahon na dun sunga. Pero kinsa pag yung mga tanan yun? Okay na ka siya yung mga tanan? Matagayin na yun, palihok. May mga sa tanan. Kaganina doon ay miso na answer, hindi klaro sa mga uban, kay tungkol kay doon ay hindi klaro ang yan, ang ganabang tungkol pagkutan. Mo na ang klaro, istorya, Mr. Senador. Doon ay pangutana, kaganina, na huwag matubag. Kaganina, ingon tungkol sa kapastor na napili si Indy, piniliba, sa pagdagan sa presidente, tungkol kay wala, voluntaryo ito na. Wala iba, wala budget ba? Ay, sa palungabrad. Wala budget. Mo kung nga ang ikaw, sa tinawag lang, kami mga pastor, kita mga pastor, happy kita sa tabang. Oo. Pero pag volunteer, wala rin ako sa magluya. Pero ako, si Senador Manny Pacquiao, mula na pagka-presidente, bisan pag dili pagaan, wala ihatag sa mga kwarta, tuloy ko muna ako sa pagka-presidente, mura ko kong presidente sa akong barangay. Kaya parehang may kapilido ako sa Pastor Joe Pacquiao. Nagkakagayan din yung city. So, muna ako din siya, ako na ako kong presidente sa akong barangay. Mauna yung mga Senador, kung pananglitan, kini mga pastor, karon, naibalo mo ko ang ilang siputanan na di naging silang kanil pagstorya. Kami mga pastor, nga niani din yung patawa, ang pangutanan na mo, na makita'y budget ani. Ano ba siya? Ayaw na pagpapaka, ay wala na yung kanina. Bawa na yung ipangutanan nila yun, hindi mo kasurya. Karoon ako na para mo yung kapilido. Kung mula ka, budawan ka rin, pareho mo presidente po ko sa aming puro plan. So, mau yung pangutanan, abang kita, isa pangapilan, isili, ako, nagkatsan mo, buwan sa taman. Nagyo kayo si Juan. Kung niya, sa kaya ako, ipabiliti pa ato dito, pero sultihan ka mo, ang akong libro, akong pamilya, wala agad sila din sa muli sa lulib sa ako. Pacquiao din ka na. Buwan sa akin. Salamat kayo sa mga pangutanan. Siguro, magsabot pa sila o kinsa niyo kung bagala. Ay ako sa tinulang, gipulmahan ko ng mga tanan. Binigyan ako ng assignment, ako na daw sumagot. Miski hindi ko naiintindihan yung tanong tungkol sa budget. Okay? Of course, itong pagtakbo ni Senator Manny, ito ay para sa Diyos at para sa bayan. So it is a step of faith din para sa kanya. Sa ngayon, meron ilang mga businessmen, big time and small time, may mga pastor na nag-reflex ng support. No? At dito sa mga nilakad na ni Senator Manny,
Di ba? Nagpunta siya sa iba't ibang lugar talaga. Sa Balayan, Batangas, sa Lipa. Ito talaga mga personal na ito kasi wala pang budget itong kampanya ito. Kaya ito nalangin natin ito. Pero ang ating big prayer, ang prayer namin ni Senator Manny, yung M610, Aling Zamora, at saka yung mga grupo na yon, ng mga magkakaibigan, magre-raise talaga ng pondo. Kagabi, kausap ko si Senator tuloy, future, si Bishop na Senator na doon. Si Bishop Jean, sabi niya kung merong 10,000 pastors na makakatulong dito, ay siguro matulungan natin per month bawat isang pastor. Sana may pang-load man lang. Para yung kanyang mga members, may text niya tungkol dito sa pag-gather ng suporta kay Senator Manny. Hindi ko may pangako na ito kung kailan, pero pangako yan. Ang Diyos magpo-provide sa atin. Amen? Magpo-provide ang Panginoon sa atin. So ito na lang natin yan. Unang-una, sabi nga kanina, kailangan may heart tayo at may pananampalataya. Go tayo! Kasi itong post natin ay talagang galing sa Panginoon. So handa tayong magsakripisyo. Pero katulad nga ngayon, napakain tayo ng lunch, nagpa-hotel, ay talagang nag-provide ang Panginoon in 3 days time lang. So, yan ang ating plano. Mga 10,000 pastors dito sa Mindanao, bigyan natin ng kahit pang-load man lang o kaya naman pang-mobilization. Pagkatapos, halimbawa, magmi-meeting kayo sa Luzon, magmi-meeting kayo sa isang probinsya, siguro makakatulong yung budget para man lang once a month yung mga pastor may meeting. Okay? So yun po ang ating may tutulong na. So yun yung sagot ko, sir? Pwede na. Salamat, Bishop. Pwede na itong pay manager, ano? Salamat kayo sa tubag. Pwede diri na po. Kanang lahi na po ng pangtana. Kanang hili makakulba ka. O diyan na po. Dito? O sige. Kakain mic tayo. Kanan diyan. May hapon, Senador Manny Pacquiao, ako dahil si Pastor Alan Roque. We are friends long time ago, during pa sa kalibutanon, kailanganas po. So, ako na panguta na future president. Ay muna ko nung kapag ka-presidente na. Muna ko nung kapag ka-presidente. Ako na panguta na Mr. President, pwede ba niyo mabuhat pag once ikaw na ano sa position as a president, ang tanan mga appointed cabinet secretaries, pwede ba niyo mahimo na puro yung mga Kristohanon? No? Puro mga pastor Kristohanon ang mamutang mo sa mga kabinete. Kay garon gani sa panahon ni Duterte, mostly puro mga generals ay ibang butang. So mo nakita nato ang function abilities, no, nakita nato na dili totally effective kanan ang iyang butang ng mga cabinet secretaries. Salamat. So kung mudaot ka pas ka Mr. President, mahigit ba mo nga puro pastors or Kristohanon ang imong mabutanda sa posisyon? Para sa pagiging ginihagan na magiging busy ang mga pastors, mga workers sa ubasan. No, hindi lamang sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, hindi lang sa pagsangyaw kundi sa pagserbisyo sa atong gobyerno na makatapang sila. Itong mga kaya nilang trabaho, mas kampante ang ano sila, ibutang liha kay na may Ginoo. Para sa ingon giniha na bisan kung sa kabalaw i-approve, i-implement, kung magtalikod ang tao, mangawat ka na siya. Pero kung nakay Ginoo, ay mo kagulan nagservisyo ka, sa pag-iputan ng kwarta sa mga tabangan, hindi mo nalabtan kay na may Ginoo. At doon mo na sa Ginoo. So yun na, ang buat pasabot na ko, na magiging busy mo kay
priority man ako ang mga pastors, mga trabaho ko sa Salamat kayo sa may tubag. So, klaro na diha, Pastor, natubag na ang pangutana. So, dili na punta, ano di magmahay ng taga diri. Kato, hindi mo pa nagpataas. Pastor, patagal mic, kato na kaputi. Pastor. Palihog sulti ang pangalan, Pastor, o as Mayong hapon ka na tanan. I am Randy General Pastor ko, from Alabit. Ang akong pangutana sa ako ang tinawag na senador. Tulo. Una, Salam, Pastor. pwede ba yung tulo? Sige, sige, sige. Una, about food security sa atong kaso. Tungod kay sa survey sa SWS, adunay 7.6 million Pilipino na na-experience of hunger. So, pinakaroon. Tungod sa katutog, tungod sa kakulang sa pagkaon. Ang nahitabo ko ano siya sa mga farmers. Panahon sa tikanaw, mahal ang binhi, mahal ang fertilizer, mahal ang pesticide. Pag-harvest, bagsak ang presyo. That's why, wala ay ganahan magtanong. Okay. Ikadwa nga pangutana. Sa Moral Recovery Program, kami namin sa Moral Recovery Program under sa National Auxiliary Chaplaincy. Inter-region 12 din sa Sakrabe sa ato ang region. Among i-work out ang Moral Recovery Program sa kanang mga LGU. Kawalay sweldo. Tungod kay kita nga mga pastor, may sweldo wala tungod sa pasyon nga gibutang sa Ginoo sa transformation. Ato ni buhaton. Ang Moral Recovery Program walay Republic Act. Panahon palihog pakibalo. Taas na panahon na kami nag-decide na unta adunay Republic Act ang Moral Recovery Program. Tungod kay ulaw tayo sa ato ang nasod. Ang Pilipinas, the first Christian nation in Asia, but the most corrupt nation in the world. Walang nagtabo. Ang mga pastor na kamot makasulod sa LGU, i-block pa sa mga wicked na mga politician tungod kay walay balangot. Ikatulo nga pangutana, Mr. Senador. Tungod sa akong pasyon sa nasod. About sa lockdown, kining COVID-19. Kaming mga pastor, may COVID, mag-lockdown man wala, musimba din mi sa Ginoo. Nangandoy ni nga doon ay leader na may mahimong implementor sa Ginoo, dili sa nasod sa Pilipinas. Okay, Pastor, tulong pagkakantana. Mahal na Presidente, alauman pa na mo na kumulingkod na ka. Walay mo dakop sa mga pastor kung magsimba sa Ginoo. Walay mo pasirado sa mga simbahan. Salamat. Wala, hindi ko Pastor, ha? Pastor. tulo. Tulo, agriculture, food security, tapos ikaduha, moral values, mayong balaod, tapos ikaupat, ay katulo, kanang lockdown. Okay, tulo. Una sa food security. Maula ginayon sa permanente sa national government na dapat suportahan nato ang mga farmers. Ang mga farmers, mauna yung breadwinner sa atong nasod. Mauna yung nagpapakaon sa atong tanan. Unaw-naong ginato na sila kada adlaw nagkayo na sila magtanong, magbantay sila mga pananaw para madako magkaan sa pinili nila o sa mga unang natin kan o ginakaon natin mga gulay na yun katungod sa mga farmers.
Kunya dili na sa taga-agbilid. Mo na kontra kay ko sa importation. Kanang importation mo na nagpapa-duot sa kabisod sa mga partners nato. So ato nang kauban man natin sa competitors priority agenda. Na i-develop natin yan. Ang mindset ko kasi, gusto ko hindi tayo nag-i-import, nag-i-export tayo. Yan ang mindset ko. Wala akong mindset na mag-import. Ibig sabihin, pag mag-import tayo, may kulang. Gusto ko, nag-i-export tayo, ibig sabihin, sobra-sobra. Mura matang nahinaan sa itong Ginoo. Na all things are possible with God, man. Diba? All things are possible with God. So, na itong tagad ka ng mga farmers, mga fisher folks. Kailangan sila pagtagad kayo, muna yung breadwinner sa akong nasod. Amen? Ikadua, balaod sa moral recovery program. Kung ginagalang po sa tagbalaod, may problema na. Wala problema. Pero ito na, i-share din natin na yung moral values sa especially in the different agencies, government agencies, sa mga lahat ng mga sektor na wala pa kailagin mo. Ito na ito na, mo na ginasultin man ako daan sa national government na interview dito sa Manila. Ang kinahanglan atong nasod, kinahanglan ituro, ibalik ang moral values. Ikatulog, lockdown sa COVID ganito. Sultihan ka mo. Ako, dismayado talaga ako sa COVID response sa bansa natin. Hindi ako nagsasabing dismayado dahil tumatakbo ako. Hindi ako nagsasabing dismayado dahil ayaw ko yung mga lahat ng ginagawa na noon. Hindi. Ayaw ko doon sa ginawa ng mga masasama. O ano ba yun? Yung COVID response, ganito kasi maraming nagsarado mga businesses, maraming kasi dito sa lockdown, walang hindi magdalaw yung business. Ganito kasi ang ginawa sa ibang bansa. Sa ibang bansa, normal na. Back to normal na yung ekonomiya nila gumagaan. Sa atin, kasi puro lockdown. Kung from the beginning, kung ang focus natin na mass vaccination sa buong bansa, ipagpalagay na lang natin, ang focus natin, 80 million Filipinos na kailangan mabaksinate. 80 million, kailangan mabaksinate. So, ibig sabihin, kailangan mass vaccination. Pag na-vaccinate sila, balik ito normal. Vaccinated ka na, hindi ka na maano. Kaya naman 80 million, dahil yung mga bata hindi na 110 million tayo ngayon, population, pero mga 80 million target natin. Alam nyo ba, sa 80 million na, budgetan mo na lang, ang per vaccine, magkano yung per vaccine, 1,300, dalawang doses. 2 to 6. Kasama yung pag-sikipin niyan, kasi kailangan sa cold temperature yan, sa storage. Pagpalagay mo na, budgetan mo ng 4,500. 4,500 para kasama yung gastos lahat. Sa 80 million i-times mo sa 4,500, that's 360 billion. Okay. 360 billion. Dalawahin mo, i-vaccine mo dalawang beses yung 80 million. Total mo na naman yan. Nasa 720 billion. Ngayon, ang tanong ko, magkano inutang natin para sa pandemya? Huwag mong sabihin na nakautang tayo 1 trilyon. Hindi lang 1 trilyon ang inutang natin para pag-resolba sa pandemya. Hindi lang. Ilang trilyon ang inutang natin para sa i-resolbahin ang pandemya. And yet, what happened to us?
out of 121 countries, pang ilan ang Pilipinas? Pang 121 in terms of COVID response. Saan yung pera? Ang laki-laki ng pera. Para bang ang bansa natin mas malaki pa tayo sa Amerika? Kaya nahirapan tayo. Yun yung sinasabi ko na grabe talaga. Nanggigigil ako dahil din sa corruption. Sabi ko, lagi na ako nagpaparinig ko lagi, oo, magpayaman na kayo, magpayaman. Yung pera ninyo, pag namatay kayo, hindi nyo madadala sa hukayan. At pag namatay kayo, doon kayo harap sa Panginoon. So, judgment. Saan ka pupunta? Sa impyerno o sa langit? Lagi kong sinasabi yan, kahit sa Senado, sinasabi ko, yung pera natin, hindi natin matatala yan. Pinaparinggan ko yung mga... lahat ng mga ano. Yung pera natin, kahit tayo pinakamayaman sa buong mundo, tayo kami nagmamayari, pag namatay tayo, iumanan din natin yan, wala tayong madadala. Pero yung mga tao na nagugutom, nahihirapan sa buhay, nangangailangan ng tulong natin. So yun yung sagot ko doon sa Genetic Tabay. Sana ang ekonomiya natin normal, balik sana pati lahat ng negosyo muna vaccinated na lahat. Kaso lang, kinokontrol ng national government, kinokontrol nila para ang nakikita ko dito wala nito eh. Hindi sila gagalaw kung hindi sila kumikita ng porsyento. At pagdating ng panahon, sabi ko nga, God willing, yan ako ilagay. Lahat yan magsama-sama doon sa MP. Ano yung MP na yun? Mega prison. At ang bansa natin, kailangan din ng MP. Ano yung MP na yun? Master plan. Kailangan bansa natin may master plan. Kasi walang master plan eh. Para bang, ano bang tinitingnan natin 5 years from now, 10 years from now, 20 years from now? Ano bang future ng bansa natin? Kung may master plan yan, example, ano ko na lang kung may master plan ang bansa natin, doon sa loob na, establish natin yung master plan. Doon sa master plan na yun, nakalagay doon, in 5 years, ang Pilipinas may subway system na. Anong goal natin? Ito ang direksyon natin. Lahat ng executive agenda, legislative agenda, judiciary agenda in line with the master plan. Yan. For example, in 10 years from now, o doon tayo sa agriculture na lang, in 5 years from now, ang Pilipinas hindi na nag-import ng bigas, hindi na nag-import ng basic commodities. Another 5 years, in 10 years from now, ang Pilipinas nag-i-export na ng mga basic commodities. May master plan. Anong gagawin natin para maabot natin yung goal natin? Di tulungan yung mga farmers. Tulungan sila lahat dahil yan ang goal natin eh. Yan ang may direksyon ang bansa natin. Para lahat ng uupo, hindi sabihin niya, hindi niya masabi na hindi ko ipagpatuloy yan dahil hindi man credit sa akin, hindi ko practice yan eh. Ganon. Sa atin kasi, pag iba na upo, hayaan na lang mabulok yan. Kasi pagpatuloy, hindi naman project ko yan, project naman ng kalaban ko. Kasi kung may master plan, naka-legislate yan, kahit siya maupo, ibang maupo, talagang tatapusin yan dahil kasama sa master plan. Yan ang sinasabi ko. Kaso lang, maniwala kayo sa akin, ang nakikita ako sa gobyerno ngayon. Mula naman hanggang ngayon, ginagawa para bang milking cow, basta kanya-kanyang parang ginagawang hanap buhay, ginagawang tatakbo para magkaroon ng pera, tatakbo para yumaman. Wala na yung tatakbo para mag-servisyo, tatakbo para makatulong sa tao, para tatakbo ng bansa bayan natin. Hindi ganun. Tatakbo para magkapera, tatakbo para may income.
Yun ang mindset ng karamihan ngayon. Kaya nandito tayo. Maraming salamat po. Salamat kayo, Mr. President, sa maayong tubag. Okay, itong imong pangutanan na tubag na. So, lima man atong isabutan ng pangutanan. Napay duha. Doctor, you can have one. Ngayong hapon na diyan lang ang asenador. Sa di pa kumuktan na, ako sige hatag ng libro ni mo. Imo ng libro ang i-forward sa ako nagsinulat, pero nang magalan. Nasa ilang senador ang imong buwan, ang imong forward. Nakalimot na sa record kay naghanap ng tao na kita, nakakauban nito. Sige pa senador. That's it. Forward. That's it. Signature ng senador, diba? Anyway, that's one of my books. I also would like to give you this book entitled The Master Teacher, forward also by Honorable Senator Villar, sa senador po, yung mga kauban. Likewise, my collection of topics. So, nanguntanan ko rin mo, Mr. Senador, kung ang DOH na ay anomaly, kung ang DSWD na ay starting, imo man nag-expose na anomaly, kung ang DSWD sa starting, o niya sa DPWH na ay build that cost us 13 trillion utang as far as I know. Now, my question is, how will you solve this problem of utang sa Pilipinas? Knowing for a fact, na ang atong income, dili galing igo sa atong budget. Okay, Senator, it's your turn. Thank you so much. Okay, para masabtan na itong tanan. Napo na kayo utang din sa atong bansa. Napo na kayo. Paglingkod ni Digong, ang utang na to, mga 6.7 trillion. Kanang 6.7 trillion, kabuuhan na sa 5 presidente from Corazon Aquino to Pinoy. 6 trillion. Ngayon, ang utang natin, nasa mga 30 trillion. Bago tapos ang termino ni Presidente, abot na yun ng mga 40 to 15 trillion. So, yan yung ano doon. So ito, dahil sa laki ng utang, paano natin babawiin yun? Paano natin babayaran yung utang? Tama yung ganda ng tanong mo eh. Ganito ang gagawin natin. Dalawa lang ang source of income ng ating gobyerno. Dalawa lang ang source of income. Tax revenue income and non-tax revenue income. Okay. Because of corruption, nawala na itong non-tax revenue income. Our government is relying on tax revenue income. That is why mahal ang lahat ng bilihin dahil sa taas ng taxes natin. At pag mahal ang bilihin, sa tingin mo, ang mga mahihirap, yung kahit isang tuka, makakain pa sila. Kaya sila nahihirapan. Yun yung sistema na nangyayari ngayon. The more our government imposing big taxes, the more it's a heavy yoke to the people. Kasi tanan ng mga magmamahalan man tanan. Magmahalan tanan. Kinahanglan yun nga supposedly our government will rely on non-tax revenue income. Kung ano man itong kita ang income ng tax revenue income, dadagdag lang ito kung kulang yung non-tax revenue income. Yun sana ang sitwasyon kung masagana ang bansa natin. Ngayon, the only way na makarecover tayo, palakasin natin ang non-tax revenue income at pwede natin ibaba ang taxes natin dito sa ating bansa. Corporate tax and individual tax. Yun yung plano natin.
palakasin natin yung non-tax revenue income. Supposedly, our government will rely on non-tax revenue income. Yun ang nangyari. Pero ngayon, alam niyo magkano? Ipagpalagay ko na lang. Kini nga mabutang nga, crucial kayo yung kinanglan yung mabukan sa karawahan. Ipagpalagay na lang natin, ang nasod na ito, karoon isa ka household pa. Ang household na ito, gastos of 100,000 a month, pero ang income niya kada bulan, nasa 45,000 lang o sa 40,000 a month. Sa tanaw ninyo, mag-survive? Saan po pulutan ang isa ka panimalay? Asa sila po nito? Magsig pangutang panimalay, 100,000 yun ang gastos. Ang ibig kong sabihin, ang bansa natin, last year, ang in-approve nating budget, 4.5 trillion something. But the only income of the government, nasa 2.9 trillion na. Magkano natin? Isipin nyo. Ngayon, ang budget, ang proposed budget ngayon sa 2022, nasa 5.3 trillion something. 5.3 trillion something. But the income of the government, the revenue income, wala na siya, hindi naabot ng 2.9 trillion. Bumaba na because of pandemic, maraming mga businesses nagsarado. No? Lumiit yung income. Maswerte na tayo kung umabot ng 2.5 trillion ang income. So magkano uutangin naman natin ngayon? Yun yung pinaka-problema ng ating bansa. At magagawa lang natin yan kung sumpuin mo yung korupsyon. That's the only way. Wala ko na galing-galingan na rin nga. Ngayon ka nga, ako, hindi mo ko economist job. Mao na yung sitwasyon. Isang pag-ipangutahan ninyo sa mga ekonomista, mao na yung sitwasyon sa atong nasod karon. Nakasakat ako sa ginautang na to, ang income sa atong gobyerno gamay ang tayo. Nga naman, wala na sila maghuna-hunaan ng income sa atong gobyerno. Nga ka naggastosin po sa income. Wala na sila maghuna-hunaan. Kailang hunahuna. 3 years naman ko. After 3 years, iba naman ka, bahala na sila diyan. At 6 years lang naman ko. After 6 years ko, bahala na sila diyan. Wala na yung panglantaw para sa kaugmaon sa atong nasod. Kung sa atong kaugmaon, ang paglantaw nila, kahuman silang posisyon, na sila kwarta, dili na sila mamulubi. Dili na sila magpobre. Ingon ana ang unang-una, naging anak ko. Kaya, sa tinoon lang, wala kitang respeto ang mga karamihan dyan sa gobyerno, kawatan. Sa tinoon lang, sorry, ano ko lang kaya nga naman, kung istorya tao biya, lami kayo, pero pagkaluman takas sa Bible ba? Kasi doon ko sa Ginoo kung sa akong reaction, pero I hate corruption talaga. Hindi ko gusto dinautan. Ang ampon ako ganun ay sa Ginoo, Lord, hatagi ako gusto ganun ay nagpili ko makabuhat ko sala bakit kami. So paningkamutan nato na mudako maging strong ulit ang non-tax revenue income. Ano ba yung non-tax revenue income? Kasama po yan yung mga basic services. Di ba? Yung mga basic utilities. Bibinta lahat eh. Kumbaga, ang daming negosyo ng bahay, ang daming negosyo ng bansa natin, binita hanggang sa wala nang return, wala nang income return ang bansa natin. Kasi binita eh. Pag magbinta, kasi pag privatize ka ng isang GOCC, billion ang kikitain ka agad ng nagbinta, nag-privatize. Bigyan mo kayo ng senaryo. Bakit ko nasabi yan? Bigyan mo kayo ng senaryo. Bakit? Ang gusto nilang i-privatize, gusto nila ibinta. Ito kasi yan. Halimbawa, water supply. Huwag mong sabihin na malulugi ang gobyerno sa water supply. Ang tubig, hindi naman natin binibili yan. Inuulan ng gobyerno, ng Panginoon, tapos iniipon ng ating gobyerno para i-distribute sa tao. Hindi malugi. Diba? Pero privatize yan. Ang ano, bakit? Kasi gustong kumita lahat. Magkano ang income ng gobyerno yan kung kontrol sa gobyerno yan? Magkano mabalik sa gobyerno? Taon-taon. Hindi, ang binayad natin sa kuryente, sa tubig, pati sa kuryente, babalik lang rin sa
gobyerno, bawal din sa kanila magandang serbisyo, murang serbisyo. Tama? Pero pag privatize lahat yan, kaya mahal lahat ng kuryente, tubig, lahat. Private yan eh. Hindi makontrol ng ating gobyerno kasi private yan, privatize na. At kaya gusto naman na i-privatize ito, di ba? Nasa gobyerno, administrasyon, wag na. Example lang ha, ito na. Ito ang senaryo. O appraise value mga ito, magkano itong kampanya ito? O, appraisal itong kampanya ito, nasa 20 billion. 20 billion ba yan? Okay. Sige, i-open niya ngayon doon sa isang businessman na mayaman. Sige, bilhin mo to ng 30 billion. I-privatize naman ito. Pero ang appraisal value ito, 20 billion lang. Okay, pumayag ka, tubig, lahat ng tao gumagamit ng tubig. O di walang lugi. Papayag ka, pero bago ka pumayag, sandali lang. Pero bago mo i-bilhin yan, kailangan si ED may pagmamayari na 20% o 10% sa kampanya niya. So, magpunta ka na naman ulit. So, yung return of investment kung matagdal yan isang taon, okay lang, kailangan sa tao, kung magamit man ng tubig, wala problema. No problem. Sige, papayag na yun. Pag binili mo yan, privatize na, may pera ang gobyerno, gagastusin ng taon. Next year, wala nang income ating gobyerno, wala nang income. Nabinta mo na. Pag wala na ako sa posisyon, nandito na ako, wala na akong posisyon, isa ako sa may-ari ng kampanya na yan. Isa ako sa may-ari ng kampanya na ito. At ang binayad mo na 30 billion, binayad mo na 30 billion, 20 billion lang ang appraisal ko, 20 billion ibigay doon. Kita na ako ng 10 billion. Diba? Ingon sila pero maldumal magsamantala sa panggulan. Kaya naginis ako talaga. Grabe. Kaya biro mo, tubig, kuryente, magkano ang income? Alam niyo, di ba? Bihin ko lang sa inyo. Tatlong utilities lang ng gobyerno na ibigay ko sa inyo. Magkano ba budget ngayon? Proposed budget ngayon, 5 trillion. Okay. Yung income, water, kuryente, at saka telecommunication. Okay. Alam mo ang income nitong tatlong utilities na to na dapat kontrol ng ating gobyerno? Hindi bababa sa 4 to 5 trillion a year, annually. Hindi mo na kailangan mag-impose ng malaking taxes. Amen. Kung ibaba mo yung taxes na yan, makakabilit ulit tayo ng bigas na tag 15 kilos ang kilo, tag 18 kilos ang kilo. Kaya mga tubig. Pinapaganda pa nila yung mga term eh. Ini-English pa nila eh. Totoo. Ganun ang siguro. Sinasabi ko yung totoo kasi yun yung na-discover ko sa ating gobyerno. Kaya, yan silang lahat. God willing, walang lusot yan. At kasama ko kayo mga pastor. And I'm sure, huwag tayong tiwala ako kaya ako sinasabi yan dahil kaya mga pastor ang priority ko dahil alam ko na hindi kayo basta-basta mabibili pag pinumula ng pera. Kaya yun yung sinasabi ko kanina na pag may Panginoon ka, that's the only way na ayaw mo magkurap. Amen? Amen! Okay, salamat. Thank you. Salamat sa Presidente pagkahinigod sa tubag. Karang eleksyon na o kawatan ni Hamoy atong butohon, takok na gay atong paunod siguro. Di na takaw bugas sa kamahalan. Ang last question si Bishop Udang. Dahil lang, balik lang na last question na inuman. Hindi na tumalik na ko. Sige, Bishop. Ipagsayo na, Bishop. Mayong hapon, tulo lang pangatanan about kung sa imong himuon. Una, sa imong stand sa federalismo nga usa ka butang na ginaisutan. Ikaduha,
unsa ang imong panlantaw sa kini nga hitabo karon nga peace talk sa between sa gobyerno o sa mga ano sa atong mga kaigsuonan. The peace talk, na stall man gud ni siya karon. And also ang subject kabalo na ko sa imong stand. Ang importante federalismo kung sa imong stand, then peace talk. Number 3 is what is your stand about mining? Especially we are talking about Mindanao. Mining, federalism, and peace talk. Okay, federalism muna. Gusto ko yung federalism sa bansa natin. Kasi para, katulad siya kumasa may Amerika, federalism. Ang problema lang sa, ako yung gusto ko gano'n, pero hindi hybrid lang ang implementation. Hybrid lang kasi sa federalism kasi, kawawa yung luoy kayo ang mga probinsya na pobre. Kung i-implement yun, di mo nga 100%, luoy ang mga probinsya nga kanang ba, pobre kayo pa. O katong kalba, Quezon City, Cavite, dato naman kayo ng mga probinsya. So, ma-leave behind lang sa mot. So, ang ibig ko sabihin, hybrid siya, hybrid ba? Hybrid implementation of federalismo. Ang ibig ko sabihin, di ba, sa dako mapay, sa pizza pay dako, mas katong pag-implement ang katong probinsya nga wala yun, pautoy dako yung makuha sa pay. Madako to yung portion yung makuha sa pay. Katong ninyo usog na, gamay na lang makuha niya sa pay. Sir, i-replace tata? Simple na lang po. Kaya kung i-explain ako ng kanang technical, maglisod magsabot ang mga CDA class, ito lang i-explain mga kanang simple explanation lang. Diba katong mga pobre pa kayo, mga probinsya, dako yung mabahin sa pay. Diba? Yun na lang. So, agree ako sa sa federalismo at siyempre yung board natin, hindi ko pagdating ng federalismo, hindi ko pabayaan yung tutukan talaga natin yung freedom natin to worship God. Yung freedom natin na anytime pwede tayo magsama-sama to worship God, lahat. Walang dapat mag-hinder sa atin, no, sa anumang mga problema na mga pangyayari. And ano ba yun isa? Mining. Mining. Okay, mining. Okay, ganyan, mining. Mining, yung mahirap tayo sa lalo-lalo yung open pit mining. Okay. Kinanglan, hindi rin tayo pwedeng i-close yung isipan natin at puso natin sa mining. Kasi nakalagay sa Bible na the fertile land that I'm giving you, and you can dig copper on it. Dig copper, mining mo. You can dig copper on it. So, responsible mining. Okay, responsible mining. Ang sinasabi ko, responsible mining. Okay. Kaya sabi ng Bible, you can dig copper on it, again, fertile land. Sinasabi doon, may mining, di ba? Bisyak. Pero responsible mining. Bakit? Bakit sinasabi responsible mining? For your information, the earth, itong universe na ginirehit ng Panginoon is bahagi ng buhay natin. Ito, bakit bahagi ng buhay? Because, in shortcut ko na lang ang because when God created mankind, hindi siya sabi niya, there be a light, and there's a light. There a woman and man. Hindi niya ginanon. Nag-form siya ng soil, at binigyan niya ng hininga. Bakit? Bakit niya nag-form siya ng soil? Because He wants us to be part of the universe that He created. Amen. Diba? So, therefore, we are part of it. If we destroy our earth, if we destroy our environment, then we are destroying ourselves. Diba? Madali lang yan eh.
Oh, di ba? Kinahanglan din nga pangalagaan na to ng kalikasan. Kay mo na itong kinabuhi. Tanawa, putlo nila mga kahoy tanan. Oh, ini ulan baha. Oh, di daghang mamatay. Di ba? Daghang mamatay ng mga tao, daghang magsakripisyo. Oh. Pag putlo ni mo tanang kahoy, kaputlo ni mo tanan sa bukid, walay wala na. Lusus lang ng tubig tanan. Pagkaman, wala na sapa. Wala na river. Pero tungod kay na river, tungod kay isa na mga kahoy. Oh. At ito pa, isang puno ng kahoy, equivalent to 12 horsepower of aircon. Yan. So, para maano lang natin, God is good all the time, giving us some wisdom, and understanding. Thank you, Bishop. Yung peace and order, yung call na peace talk na yun. Peace and order, okay. Yung peace and order, kailangan yan natin peace and order, pag-usapan yung problema. Hindi mo pwedeng i-close natin yung peace talk. Kailangan pag-usapan natin yung problema kasi hindi ma-resolve ang problema kung hindi pag-usapan. So, kaya gusto natin ang mapayapang bansa, maundan na bansa, at nagkakaisa ang isang bansa. So, maraming salamat po. Salamat kayo. Natubag Bishop ang iyong pangutana. So karon, ang katapusan natong pangutana na isgutan man sa atong presidente nga kanang problema sa mga kahoy. Ihatag nato sa lumad, kay kining lumad kusog kay mamutol pud kahoy. Diba? Pero ihatag nato ang pangutana sa mga lumad. Ayaw kayo ubos pastor kay lumad ko. Tinood na, may napinood na si Pastor Ben Andaya, datong Kalambuan, ang chairman sa Banwa Manubo Talaan sa Caraga Region, one of the major tribe in Agusa del Sur, and we've been working in the Sabanan tribe for 40 years. Kunya, kada away din mo, Mr. Senator, mga naog iminitan sa bukid para matanaw sa inyong fight. Tawag din mga sabalista kay magsimba din kuna para pagkaguin ko mga naog. Yung po ang asawa ng tinig na 100 na ako ang awa ng imong fight. Finally today, nagkita na kita. Salamat ko sa Mel, Bishop Tiga, ang pinanggit ko niya sa bukid para mo represent mo tribe. Ano lang, una, ang among sahitan ng mga tribo, ganituro naman yung peace down. Ano nga mga tribo, ang makita ng realidad ito, nga apil ni sa ihap, apan inibukad na, maligo na nasita. Una na, pangutana, kung sa imong mga plano sa mga tribo na nagbagunit o mga 100,000 acres ka lang, na kinahanglan pinakadato man ang mga lumad ang halo ko lang ka. Okay. Pag mabili ang pobre sila, ay mauling gamito ng panahon sa eleksyon. Unang kahitan lang sa Caraga. Di na ko magpataas kay di man kakinahanglan ng tubag niingin kay hindi ka presidente na nimo. Kani man ang trabaho in the ground. Kay mga pastor man ni. Kay sobrang 20 ka tuig minisikat dyan sa bukid si Diwali sa purong na Ginoo. Kamuti sa buntag, kamuti sa hapon, sudandahan sa kamuti, ang pagsunod sa pastor sa word, sa kinabuhin walay katapusan, kinahanglan ang kabukiran, ang mga tuglagi. Ang pag-inom ko, Mr. President, nga kung ma-presidente na ka, gamito na ko ang mga ancestral domain sa pag-develop para makasupport kita sa misyon. Kami man ang pinakadato ang Ginoo, kaya dagka dito mga dato, mga ladders, dito tanan. Kusa, adunay gipadala sa Banwa Manubo Kalaandi para sa imo, you really want to connect in your heart. This is the beauty of the tribe in Mindanao, that one day, hiliin ka ng malitan. Pero gusto kong tanaw sa iyong kumagto, kung diyon sa nimo, pagpukan sa mga tao. Gusto kong tanaw kung diyon sa nimo, pagpukan ang mga magdiitan at tibuok kalibutan. At karoon, ang nagpukan sa kurapso mo, kini mga pasto, auban ni Musi.
Sir, again. Yeah, salamat po. Salamat kay Pastor sa pagpunta. Huwag ito na sa iyo kung siya may last pumunta. Sir! Sige mo niya, mag-compose na. Compose writing at least gipudyot sa bukid to. Bishop Dudong Gloria kay pamutana. Last na patorno. Mr. President, bago sa pag-aaral, sukad sa una, makatao ka yun. Love din mo ang mga pobre, love din mo ang naghang mga katauhan. Inguna lang yung kasing-kasing na di kayo. Karon, usa ka higayon, 2 years ago ng labay, doon ay nahitabo sa atong Pilipinas, labi ng General Santos, lipay kayo mga tao. Kung mag-grocery ka, linya ko yung taasa. Ting manipayon ang mga pobre, nagdalag mga basket para mamalit kung daghang suntan. Unya sa hinanalit lang, ipahuno ang kapal. Alam ko. Kami sa lamdang na nalipay sa mga Pilipino. Na ang mga pobre, ang mga sinagalit, ibukan mga nalipay, nagkakagilak na ang naghiko sa dihang hulong hindi ang kapal o ang alam ko. Mr. President, ikaduha, usa ka nindot na pagpadayag sa television, daghang mga taong nalipay ni Mr. Kando, probinsyano, nalipay ni Kando, probinsyano. Halos na ng mga Pilipino, isang pitulong luha, kasabad sa kasing-kasing. Ay, nagundang ang kalipay sa mga pobre. Tungkol kay Carlo, karon kung sa tayo mga kasama. Kasama ang iisipin kung sa tayo mga kasaysay para. Thank you. God bless you, Senador. Okay. Bishop, salamat. Una-una. Kapa. Katawa lagi mo. Katawa lagi mo. Okay. Ihinumduman na to. Pamilya mo ihinumduman na to na the authority, which is the government, is established by God and instituted by God. Okay? Whoever rebels against the authority is rebelling against what God has instituted. Correct. Tama. Diba? So, therefore, kung sinabi ng government na bawal yan, bawal yan. We have to obey the authority. Nakuha niyo na ba, no? Pag sinabi ng authority na bawal yan, hindi tapusupak sa authority. Because the authority is established by God and instituted by God. Okay? Ang second point ko rito, ang gano'n ko to, sabi ko, pag pasarado sa kapa, dapat pinag-isipan din. Pinag-isipan. Ito, dapat, binigyan ng time, 2 buwan ba? O, in 2 months, isasarado ko na yung, pasarado ko na yung kapa, kunin nyo na yung mga investment nyo. So, dili maghilak ka itong mga pamilya na nagprinda itong balay, nagpaligyan ka ng kabaw, baka, para i-invest dito sa lapaw na natunaw lamang. So, yun alam mo na yung sitwasyon niya.
tayo, kumbaga sa ano, ako, sinasabi ko nga, ina-announce ko na ito sa kanila lahat. Sabi ko, kaya ako, pagkatapos pagsarado ng kapa, nanghingi ako ng data sa computer, yung lahat ng mga data, yung mga nag-invest ng kapa. Ang sabi ko, pag ako nanalo, ibabalik ko yung investment ng mga kapa. Ibabalik ko yung invest nila doon sa tao, kasi doon ibigay mga tao. Na yung mga nagpakamatay, na yung mga nagbaligyan, nagprinda o balay. Pero naamo ko dita, ibalik na ko na sa ilaha. So, advice na ako sila nga, ayaw takag sulod ng investment nga against the government. Kung ka na makatakbo, gusto ka, sige, makata ka diya. Pero, risky mo na. Yun, ano ba? So, ang ako lang ito, gusto ko dala ko isalamat ko si Presidente, pagpasarado niya, bigo, pwede man natin bigyan ng 2 buwan o 3 buwan. Ang problema ni Presidente, naminaw siya kay Kibuloy. Tinood mo na, naminaw siya kay Kibuloy, kay si Kibuloy, nawala na kingkab si Bahan. Tinood mo na. Yan, dikit man kasi Kibuloy. Pasara na, pastor. So, naigwapo, di ba tayo, ang tubag naigwapo, napoy di gwapo sa gito. Kaya sa inyong pabor ba, sa mga nag-invest. Kaya, ang gwapo diya, kung ikaw nag-aulag invest, magkakwartin ka. Pero maabtan niya ni kag hunas. Kasi na, ang ako na po, inikanaman po sa government nga bawal na siya, bawal ka na siya. Authority ko na, pag mabita ka ni siya, tanang tao magmask. Magmask din ta. Tama, di ba? Tanang tao mag-facial din ta. Tanang tao, hindi mo gawas. Hindi kita magawas, kaya authority man na sukwa sa toa, and instituted by established by God yan. Romans 13, 1-7. Sayang nyo lang. Salamat. Ikaw na pa. Napakaganda. Ay, maminaw sa ta, kay mutubag si Senador. Maminaw sa ta. Mauna akong ginakuan. Dapat hindi maapektuhan ang mga tao sa personal na mga kalitan ng bawat isa. Ang ano ko naman, kung naglabag sila sa ating gobyerno, kasuhan sila. Kung ano maging desisyon ng gobyerno, ng authority, hindi yung dahil may personal ka, i-personal mo sa ipasara. Yung 11,000 families, hindi ko kunti yan. Marami, yung 11,000 may mga trabahante pa sa bahay, mga anak pa yan, mga soldado na. So, i-consider din natin, especially nung pagpasok pa ng pandemic yun. Kaya against ako sa pagsarado sa IBST. Ang tabangin din natin sila na naitrabaho, kaya pandemya na to, tabangin ko sila kaya trabaho para makakaon ko niya. Pag sarado ni mo, wala sa tinood lang, duha akong kabalo na nagtrabaho sa IBST, may pangamatay. Tapos, yung iba namatay na rin, dahil hindi na kayanan. Yung depressed sila, yung iba, parang hindi alam kung anong gagawin kasi wala silang alternate source of income . So yun sinasabi ko, i-consider din natin na kung ako may galit sa'yo, hindi kita pwede makitang madali lang maghanap ng away pero mahirap na mabasa. Pero kailangan may batas naman tayo kasuhan natin. Kaya pagdating ng panit, papakulong natin ng kawatan dyan sa pamagitan ng due process. Hindi yung ipapakulong na damputin ka na lang dyan, damputin ka lang violation niya ng human rights ka na. Inatapan yung karapatan natin. Okay. Salamat. Ay, salamat. Palakpak mo, kung mga nag-invest kay balik na. Ako daw, President. Pero, magtagam na unta mo ngayon. So, parang nag-invest.
daghang salamat, Mr. President. I think that was the last question. So, siguro, manindog kang tanan, unya tapos, kung gusto magpa-picture, marami to. Kasi we have to leave in 10 minutes. Hindi na ko limit So, pwede siguro tatayo na lang si Sen Manny dyan, ipakalawa na lang dito. And then, kasi kung sobrang dami, pero What about kahit minsanan lang, halimbawa, siguro kung mahimo na to within 5 minutes, matalikod lang si Senador Dia, tapos picturean, grupo. tapos dito. Ganun sa nato, ang atong priority, itong mga tumatakbo. Kasi magpapapicture lang. Symbolic na ano natin, Symbolic kami na yun. Ihila ko dali, balik. Ihila ko dali, balik ko. Ihila ko dali, balik ako. Ihila ko dali. kung pwede, ay isang grupo. Okay. Kasi kung lahat ng camera short tayo ng Yan na ba? Okay. Karon ikaduha nga adlaw nga celebration sa 9th year anniversary sa The Word for Everyone. So kauban na to kanina si Senador Manny Pacquiao and of course ang mga pastors di kan ni sa nakadayang lugar sa Mindanao, no? Na di kan Ributuan, gikag Cagayan de Oro, gikag Bukidnon. Tanan isa dunay mga churches, no? Members of churches different siguro different sekta, no? Ang mga pastor kasagaran ang mga bisita ni Senador Manny diri. The Word for Everyone. Ministries Incorporated sa General Santos City. Happy 9th year.